At nagbabalik po tayo, Idol. Ngayong umaga po na ito, makakasama po natin via Zoom ang mga kinatawan po mula po sa PPCRV at Lente. Yan. At kausapin po natin po, sabayan na po sila para po sa pagbabantay po nitong election po natin na sa katuparan. Unang-una, yung pong malinis, maayos at tapat na klase po, transparent na klase po ng resulta ng halalan yung makatotohanan po talaga. Nasa linya po via Zoom si Miss Janice Hebron mula po sa PPCRV at si Mr. Victor Fernandez po mula naman po sa Lente. Magandang pabati muna po natin po sila. Magandang umaga po, Ma'am and Sir. Pagbati po ninyo mula po sa mga tagapakinig at taga-subaybay po natin. Mark. Magandang umaga po. Anong Mark? Magandang umaga po. Opo, magandang umaga. Opo. Opo, thank you very much para po sa pagpapaunlak po. I'm sure na sobrang busy po kayo ngayon at talagang sa pagbabantay po itong resulta na dapat ay makatotohanan at malinis po na halalan po natin po, no. Unahin ko lang po siguro po mula po sa Lente, si Sir Victor Fernandez. Ito pong Legal Network for Truthful Elections po. May mga po kayo, no? Kanina po kausap po namin po yung chairman po ng TDC. Meron po pala itong tawag nito, you're working together po. Meron po kayong parang coordination din po para po masiguro po ito pong halalan po natin ay maging makatotohanan po ang talagang resulta po at malinis po talaga. Ano po ba ang iba pang mga objective po ng Lente, Sir Victor, sa nagaganap po natin po ngayon na midterm election po? Maraming salamat po at kami po naman ay sa Legal Network on Truthful Elections ay magmula noong 2007 pa po, kami po ay tumutulong upang magkaroon ng transparent, inclusive at accountable election that inspires national public confidence. Sa ngayon po, kasama po namin ang PPCRV at ang namin po na ng mga chat. Magmula alas 4 ng umaga, tinitingnan po namin ang proseso, ang electoral process from start to finish ayon po sa batas dahil po kami po ay sa mga grupo ng mga abogado, law students, paralegals, and mga grassroots volunteers. Kami rin po ay tumutulong sa anumang mga insidente ng vote buying, vote selling na palasak na po. Marami na po kaming mga ebidensya at kasama po ang PPCRB na nagbibigay sa amin ng ebidensya upang gumawa ng case build-up sa mga nagsisircumvent ng will of the people dahil po binibili ang integridad ng bawat mamamayan kapalit ng ilang piso at naapektuhan din po yung ating next generation dahil po sa ganitong kalakaran. Bandang huli po, may share ko lang po, sa dami po ng mga volunteers namin sa buong Pangasinan, may mga nahahanap na po kaming mga irregularidad na nangyayari as early. Ayun po. Okay po. Sa part naman po ng PPCRV, ito pong Parish Pastoral Council for Responsible Voting, Ma'am Janice, kamusta po, for example, yung pong pagre-recruit po natin po ng mga volunteers din po natin and yung pinaka-primary objective na paalala nyo po sa mga volunteer na magiging, tawag ito, yung pong magiging gampanin po ng bilang volunteers at miyembro po ng PPCRV? Yes po, no, kaibigan Mark. Alam naman natin na every election laging nandyan ang PPCRV para magampanan ang mandato ng COMELEC bilang kanilang accredited citizens arm. At yun nga po, no, na-deploy na po namin sa iba't ibang lugar, particularly dito sa sakop po ng Archdiocese of Benguet, Dagupan, yung 15 bayan at 2 syudad, no. Dito sa 17 na areas mo namin, ay meron tayong 6,750 volunteers deployed sa iba't ibang polling precinct para ho kampanan yung tungkulin natin para mag-monitor po sa loob ng bawat presinto kung saan ginaganap ang halalan.
Other than that, meron po kaming special task ngayon as Accredited Citizens Arm, and that is to assist the voters. Yeah. Kaya ako meron po voters assistance desk. Mapapansin mo, pagpasok pa lang po ng botante doon sa voting center, makikita mo na po doon yung voters assistance desk or yun pong ating help desk ng PPCRB para po tumulong, no? Gabayan din po yung ating mga vulnerable voters like the senior citizen, yun po ating mga persons with disabilities at saka yung mga pregnant women. At saka para po tulungan din yung mga botante para hanapin din po yung kanilang presinto. Apo. So, and alam natin na ang talagang tinataguyod ng PPCRB ay malinis, tapat, tiyak, makahulugan o makabuluhan at mapayapang halalan. At yun ang sinasabi namin sa aming mga volunteer, dapat tayo ho ang maging presensya ng Diyos, no, sa bawat voting center. Apo. Ma'am Janice, eto po, kung sa Lente po mga ano po, attorney, mga paralegal po, ang halos mga karamihan po nila. Ito mga volunteers po natin po sa PPCRV, paano po yung naging qualifications po natin po dito para po at least ma-admit po sila bilang volunteer po talaga? Unang-una po, dapat po registered voter po yung nagbabantay mo doon sa loob ng presinto kasi oriented po yun kung sa proseso kung paano ang pagboto. Kasi yun po yung kanilang tinitignan, minomonitor, yung tamang proseso po ng pagboto, kung nasusunod nga po ba, kung may mga irregularities. Kaya nga po partner namin yung Lente, kasi kung meron man po mga irregularities, agad-agad nire-report po namin para po yun hong legal na aspeto ay sila yung partner din po namin. Apo. Sir Victor, so far, napag-uusapan na rin po natin itong mga legal matters po na ito. May mga na-receive na po ba kayo even before the election and ngayon, during the election po, na mga aberya o kaya naman medyo reklamo po dahil yung iba merong mga reklamo sa ACM na ginagamit, yung mga iba naman merong lumalabas na mga resulta daw na di umano ay hindi tugma doon sa kanilang ibinoto. Ano po ngayon mga latest po na mga natatanggap po ninyo so far na tinitingnan po na para matulungan po itong mga ito? Okay, salamat po sa tanong na yan. Actually, no less than si Ma'am Janice po ay naka-experience po ng hindi po akma yung lumabas doon sa resibo niya or yung BBPAP with the ballot na binoto po niya. Maaari po matanong niyo po siya. Pero sa amin naman po, kung mula ng alas 4 hanggang 7:30 nung nag-report po kami sa aming secretariat, may mga aberya na po. Like for example, doon po sa isang eskwelahan na minonitor po namin, late na po silang nakapag-set up mga bandang past 4:30 na po. Kaya ninote down po namin yan dahil importante po na as early as 4 o'clock, ito pong electoral board kasama po ang DESO, which is the Department of Education supervising official or principal, and they are commanded by the law na dapat they have to be there and set up on certain times. And then ang isa pa po na mga namin is sometimes they also are not that accustomed that Lente is also one of the civil society organizations that has a MOU with COMELEC. Nung pumunta pa ako doon sa mismong pinagpuputuhan ko, yung principal po doon na dati na po nakilala ako na nung nag-monitor kami ng barangay NSK election, sabi niya, ba't kayo nandito? Ang alam namin, PPCRB lang ang mag-monitor. Kahit pinakita ko po yung MOA na nandun po kami lahat, Lente, NAMFREL at PPCRB, parang pinaliwala niya. Sabi ko, kung meron kayong question po, maaari po tanungin niyo ang COMELEC, bakit po binigyan kami ng ID na nandun yung logo po nila. So, meron po talagang MOA. So, napakasimpleng mga bagay. Siguro dahil na-stress po na lang siguro, I'll give her that. Pero pati po yung e-bill, nagtataka din po kami kasi ang sinasabi nila, hindi po dapat papasok ang mga civil society organizations. Dapat lang yung mga majority political parties and minority. Kasama po dapat ang PPCRB at ang Lente sa bawat proseso. So siguro po, nung training po sila, baka inantok or baka na-miss out po nila. Pero para sa amin po, that is part of the transparency and accountability po. Kasi po, ang Lente, ang mismong naglabi po,
na magkaroon po sila ng 10,000 pesos, if I'm not mistaken, na parang may batas po na meron silang parang honorarium na standard. Mhm. So, ang lending tulog dyan, lalo na sa paglabil, para mabigyan naman po ng tamang sweldo itong mga nagsasakripisyo mga public servants sa ating teachers. At gusto din po natin na maging accountable at inclusive ang elections. Kasi po, sa ngayon, as early as ganito, mayroon na po mga aberya na nangyayari. At Mhm. hindi po kami magtatakip kung ano man yung pagkukulang dahil yun po ang trabaho namin sa PPCRB at Wente. Mhm. So, bigay ko po kay Ma'am Janice yung nangyari kanina na siya mismo ang Yes po. aberya at tinulungan namin po na kung Opo. paano po Ma'am final Janice, objective. Ma'am Janice, before po tayo dun sa insidente po, tama po, no? Hindi po pwedeng mag-umpisa, for example, na buksan yung ACM without the presence po nitong mga election watchdog din po natin. Tama po. Ideally, yes po, nakasaad po yan sa aming MOA din po na dapat in the presence of the accredited citizens naman. What happened po? Ito po mismong na-experience po ninyo. Ano po ba itong nangyari po nito, Ma'am Janice? Yeah, I voted. Siyempre, alam ko yung binoto ko, Mhm. pero nung lumabas na yung lilipat, yung resibo, iba po yung nakalagay doon sa resibo. So, nag-object po ako, sinabi ko sa members of the EB, no, at I called out immediately si Attorney Balarbar, ating acting regional director, and I was advised, although alam na ho natin na kung meron naman ho irregularity, kailangan po nating mag-file no, ng protest. No? So, nilagay din po namin yan sa incident report ng PPCRB at saka po final ko po yung protest din po doon. Ayun. Okay, isa ganitong pagkakataon, Sir Victor, yung pong ano po na ito, pagdinig po ng mga ganitong klase ng mga abena, kasi baka mamaya may mga mag-isip na dapat agad-agadan na tawag ito, resolbahin ka agad ito. Pero paano po ba yung proseso po nito? Medyo mahaba-haba ata to eh. Actually po, of course, by law, COMELEC motu proprio or in their own accord should investigate the matter. Kaya po nung tumatawag po pala si Ma'am Janice nung nandito po kami sa PPCRB, hinintay ko po siya for this interview. Sinabi ko po na malilate si Ma'am Janice kasi ang procedure po talaga is hindi talaga po pwedeng picturean niya yung ebidensya na resibo na iba po yung lumalabas. Iba po daw yung party list at iba po yung mga lumalabas doon sa kandidato, parang nasobrahan po ata. So sabi ko po, dapat may certify po ng Electoral Board together with the DESO na may ganitong insidente na nangyari at dapat nabigyan ka ng copy noon na meron silang pinirmahan. Kasi that's the only way na magkakaroon ng paper trail doon sa kanyang objection. And it is good na I think nabigay naman po Ma'am Janice. Yes, wala akong copy kasi susulatan pa nila action taken. But they are aware na na-forward ko na po yung protest. Alam na po nila na alam ko ng acting regional director at saka provincial elected supervisor yung protest ko. So, I guess even without the copy of the protest, meron tayong, sila ang nag-advise na I inform the chair of the EB na yun ang gagawin. So, sabi ko, I will be back para kunin yung copy. And sa amin naman po sa Wente, we will make sure that we will follow it through. Sabi ko rin kay Ma'am Janice na i-document lahat ano ang ACM serial number, lahat po ng mga identifying marks para po ma-identify, baka naman po doon mismo sa ACM, defective po siya. Eh pag ginagamit pa hanggang ngayon, baka yung malabas, iba na rin po. Kaya, well, it can be an isolated case, but it can also be circumvention. Baka meron pong nangyari doon sa loob, by which that would also undermine the integrity and accountability of our election. Ma'am Janice, kayo bilang talaga naswertehan pa, yung pong sabi niya, yung mga nauna ko sa inyo, hindi nag-complain. Pero sabi ko, wala ko po alam doon sa mga nauna sa akin. Pero yung akin po, mag-complain po ako kasi po talaga yung nakatagay. Correct. So, eto po, siguro a quick advice doon po sa mga boboto pa lang mamaya. Napaka-importante pala to check really. Kasi mga iba parang hindi na nila papansinin na eh. Parang okay na. Sir, if I may add po, yes po. Isa rin po yun sa observations namin. Obligasyon po ng Electoral Board na ipaalala sa mga botante na pag pinasok po nila ang kanilang ballot, i-check nila yung resibo or yung BBP 18. Na-notice po namin na there's a trend na nakakaligtaan nila, baka buyat sila or what, pero
nandun po kasi mandated by law gagawin nila yon. Kaya ang ginagawa po namin, konting kalabit, ma'am, pakisabi naman po. Ayaw naman namin pangunahan sila, nasabihin mismo sa botante. Pero obligasyon po nila na ipaalala whether or not yung nandun sa screen, whether nandun sa resibo, yun talaga po yung kanilang ginawa. Ayun. Ako naman po, no, kaibigan Mark, doon sa presinto ko, pinaalala naman, kaya matinitignan ko din yung resibo ko. At nakikita ko naman tinitignan din ng mga botanting na una sa akin. Yun nga lang siguro, hindi sila critical, hindi sila masyadong mapanuri. Kung talagang yun nga yung pinoto nila. Yes. Ayun ang pinakaano po natin. Siguro panghuli na lamang po, siguro inyo pong mensahe, lalo po yung mga hindi pa po nakakaboto hanggang alas 7 po ito ng gabi. Napaalala po natin and syempre yung mga volunteers din po natin na talagang makiisa at alamin talaga. Ito kasi napaka-crucial po ng inyo pong role, no, bilang election watchdog po na katuwang po ng mga iba't ibang mga civil society po natin na nagbabantay po dito po sa nagaganap po natin ng midterm election dahil kinabukasan po ng bansa ng sambayanang Pilipino nakataya po dito. Sir, siguro unahin ko muna po si Sir Victor. Sir Victor. Salamat po sa pagkakataon na mapaalala po ang ating taong bayan na tama po kayo, ito po ay napakahalaga. Buhay at kamatayan, sabi nga nila. Bakit po? Kasi po, hanggat hindi po tayo mapanuri sa ating mga pinipiling mga pinuno, maaaring ang ating kaban ng bayan ay mapunta lamang sa kanilang sariling interes. Ang pagsisafeguard po ng ating boses at ang pagsasalamin ng ating mga pagpapasya ay sisi upang mabigyan natin ng magandang kinabukasan ang ating mga kabataan. Kaya mapanuri po tayo, sana po maging mapagmatsyag at huwag niyo pong hahayaan na mabenta po ang inyong integridad sa pamamagitan lamang ng ilang libo or ilang piso. Dapat po isipin niyo yung mga anak niyo kung anong hinaharap nila kung mga walang kwentang mga pinuno naman ang mamumuno sa atin at ikukurakot nila ang ating kaban ng bayan. Maraming salamat po. Maraming salamat po. Ma'am Janice. Yes po, ako naman po, no, lagi po nating iisipin na ang pagboto ay karapatan. At sana yung karapatan na yan ay hindi mabalahura. Yan po ay karapatan po natin para maging daan ng isang pagbabago na matagal din natin hinihingi para sa Pilipinas. Yung isang maayos na pamamahala para po sa lahat. Actually, yung usaping politika, kaibigang Mark, pag titignan mo yung definition niyan is the art of good citizenship. At yung kung ating in-elect ay mga politician. And by definition, yung politician is the model citizen. So yung ating pagboto sana ngayon, pipili tayo ng sino, piliin natin yung model citizen. No? Na siyang magiging standard ng ating pagiging mabuting mamamayang Pilipino. Kaya lagi po namin sinasabi no, sa PPCRD no, na ang bawat boto ay pangarap ng Pilipino. Ang bawat boto ay dalangin. Kaya sana maipanalo natin ng Diyos ngayong eleksyon. No? Ang Diyos ang maghari at masasabi natin yung boto ko, dangal ko, pinagtanggol ko, pinaglaban ko. So, mabuhay po lahat ng ating mga butante ngayon na nagtaguyod ng karapatan. So, maraming salamat. Maraming salamat po. Mabuhay po ang PPCRV at Lente para po sa hangarin po na maging transparent po itong ating pong ginaganap na midterm election and kaysa po kami sa panalangin. Mabuhay po kayo. Ma'am Janice and Sir Victor, God bless po. Maraming salamat po. Buhay din po kayo. Sa walang kapaguran yung pagmamatsyag at pagbibigay ng news para po sa lahat. Maraming salamat. God bless din po. God bless God po. bless po. Bantay Balota 2025